Narito po ang mga dapat nating ihanda sa gagawin nating pagpiprint ng damit sa pamamagitan ng DTF. Kung wala po kayong DTF printer, ay maaari po kayong magpa-print sa mga printing shop na malapit sa inyo. Tulad po ng aking ginagawa dahil ako rin po ay wala ring DTF printer.